Ano, pagkakade po tapos, binaritan.
Lalo mo grabe.
Palago.
Diba? Dapat siniwala sa sabi-sabi.
Dali natin.
Meron.
kayo.
na eh.
Galing, argot ko. Yung init ko, nagdidikit ako sa
Iba mo naman. Sabi ng dad. Okay.
Open.
Ay, sabi, di ba kao? Ah? Araw, sa highway.
Sinabi na wala. Sa tapos. Ano nga ang si Jude? At sabi ko, si
Sina Rose.
Alam mo?
Ano? Boy, boy. No.
Eh,
Ay, po. Doon sa
May mo ang puta ng big sa ano. Kasi ito gang.
Tawag yun.
Ay, dahil, parehas mo kita sa lugar rito. Binabahaw. Sabi niya ko sabi niya.
Sabay,
Bye. Yes.
Mga gamot ay bubudaan.
Yung sa ilaw. Yung mga sabay ba? Okay, iwan na. Basura.
Malapot.
Sabihan ka na. Bawala na tayo yung bigay. Ha? Yung bigay ito. Okay. Kaya, sobrang nagkakita. Na. Hindi ka.
Kunya dito may karupan. Meron kayong Babang bakal mo? paano ito na? Basura dyan? Tataan na.
Ano ninyo? Ganun. Ako ba itong gap? Oh. Lang ang mga.
Hindi naman, pero pag magkakaroon sa inyo, bubog yun po yan. Oh yeah. Gumanda mang kayo din. Ano pa? Yes.
Ayun na. Ahora ligaw ko. Punta ako. Nga. Doon, pagkakas na ako. Ano mo?
Yun na. Doon naman ako dyan ang sulat. Inalit ka dyan.
Ano na ba?
Wala rin.
yan. Yan. Janet. Yan ko naman. Ano? Sila mo Diri lo ba mali? O linga Ito pinagbukan. Ay bilang ori sa man. Ori pa ni diyan. May grupo. Dai kana ka? Ako naman ng pagpuro. Ano yun? Lalo pa siya ako na. Ano ba ka? Ay mo. Nag-ulo ba na ako? Magayon mo. Iskan ang pino. Is na talaga nalilino. Ano pa ba? Ito ang verde ya. Okay, Aji. Ikot ano or
Bro, pakalim. Paano nga lang ito makasabi? Sa bangkay ka. Oh, ito yung isang business. Ito ng business pa doon. Bay, sabi si Bebe. Ako, sira. Pada-abaga. Ang nga lang duman. So, ano, ako, sa niya. Nagbakal ka. Sira niya. 20. Iba, mga sabi niya. Sabi ko, mado mga pwede mo. Baka iba man ito, mag-asap na iwan. Pag dyan sa tumilyo, ito, ay, papa, ay, papa, tita.
nagkaramat. Ay, ma'am. Oh, sige po. Barakan. Yan. Para mahabang ang gamit. Bakal kain. Sunog ako ulit. Ay, basta ko lang buwan. Saan? Bakit pa naman? Siguro, kaya tayo yung balik-balik. Bakal ka rin. Hindi pala.
married. So, po si Dudu, nito ano, ay, manikan ko. Ay, mabakay ko sa mo. Ay, Kalim mo bigyan. Hilo pinas. Kuhar kang pa. Kumbay. Yes, amazing. Narapan si kalit sila yung orin na sarong bago awan. Kanya kuan do din naga kinagbukat tultugan do sa orin dindang dumaybayang bukan na nagani pa panduwa para tultugan tultug gumasan luwa dula ng pasir niya nakatulo sa likmanan kan ko badwa kambala ko bugrat mo yung kuma Bakit ba? Lagi ko kami isang nga na kami ni po kami kaya Magbalik ako pagiging nila. Tingnan naman. Bantay mo. Tagal ingat mo.
Habang pag-ulan ko. Wala naman. Wala na rin. Dua. Ay! Kaya mo kaya mo kasi nakakaw. Kaya mo kasi Ano mas ka?
Yung ko naman na aman. Sure. Bagong pag-isipin.
Pag-ali may mga puti. Mag-aamalay. Ano yung nagkita? Apan, ako.
Bro, baka. Umaga, yung baking ito, kung mali, dito mo nga mo. Alam ko. Manira po. Ang pundado. Nani, maganda. Bye, tama. Di ba gano'n yan? Kabangan. Ah! Rumit! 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 Kuduman! Kaya nakapapit. Duman sa rin. Hindi naman maigwa pa. Ano? Mga ngura. Dua tinao kasi sa karusan. Hindi mo. Tunyog mo. Ba. Kaya sana. Tunyog sa Nagado mo. ano dahil mikir na kayo. Oh, maganda yung niya ng Santa Love.
Yan ano, sensei. Makabakal. Dahil pa? Pasaraw. Dahil pa. Sabay ka na yung ko yan. Yes, donkey. Ay, sorry. Ay, lapit. Bakal ka. Bakal ka. Okay.
Ay, hindi ko nagmahal. Gawa na. Pinta? Naroon sila pa. Diba, mo, sinira ko lang. Sobra ng tao. Oo, ran daw. Magbanggit ang may ilo kaya ang kaya sigara ako pag matama ko na naman magdara ko. Ko mo, order ko na pinahir ko naman alimor naman sa araw ang dakulo tapagin ito ano bang ganyan paano naman siya? Ito na ano
Leo, may yang. Bye.
Sira. Magandang kilo. Ha? Dito lang. Tol. Hindi ka. Taraman ko. Hindi na. Mga pirang hindi ko makatol. Dati barat, dali.
kami nag-aaral mo. Hindi na yan. Pag ang nag-aaral.
Sabi mo, ano trabaho? Ano trabaho mo? Lababo. Punta na? Balik ako ako. Ayun, lima.